Morning guys. Guys, mga scooter boy. Morning guys, dito ngayon tayo sa Manila Bay, dito sa malapit sa Ocean Park. Subukan uli natin mag-casting.
guys, magna-9 na, ka-10. Marami kami mga anglers dito sa Manila Bay, pero madalang yung strike. Siguro maya-maya na lang uli tayo magka-casting. Salamat. Basta isang tubig tsaka isang steam. Hello guys, kumain muna tayo. Katanghali na. Nandito ngayon tayo sa H2O. Pahinga muna tayo. Guys, so exciting panoorin po itong mga naglalambat ng isda dito sa Manila Bay. Ganito po pala ito. So salamat po sa panonood. Please keep on watching on my channel and subscribe dun sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe. See you on my next adventure. God bless and bye-bye.